Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang posibleng kinikita ni Indai Allyn sa kanyang YouTube channel. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, ay pindutin mo ng subscribe button at isama mo na rin ang tiny bell. Ang layunin ng video na ito ay upang maging inspirasyon ng mga bagong YouTuber at ng mga taong makakapanood nito. Disclaimer lamang po, ang impormasyon na inyong makikita ay estimated lamang gamit ang social blade. Ito ay isang public website na kung saan kahit sino ay maaaring tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. One eternity later. Nandito na tayo sa social blade account ni Indai Allyn, Simple Life and Cooking. At ngayon ay aalamin natin kung magkano ang kanyang posibleng kitain ngayong 2021. Meron na siyang uploads na 250. Ang kanyang subscribers ay umabot na ng 176k, video views 21,358,717, country Philippines, at user created December 5, 2017. Makikita naman natin dito sa baba ang kanyang total grade. B. Social Blade rank 118,759. Subscriber rank 150,819. Video views rank 243,180. Country rank 1,449. At how to rank 9,820. Makikita naman natin dito ang kanyang subscribers for the last 30 days. Merong pumasok sa kanya na 16k subscribers noong nakaraang buwan. At makikita natin dito na bumaba ang kanyang subscribers ng 36% for the last 30 days. So kahit na bumaba ang kanyang subscribers ay marami pa rin talaga ang nagsasubscribe kay Indai Allyn dahil nga sa kanyang magandang content, sa magandang quality ng kanyang content, sa buhay probinsya na ipinapakita niya. Kaya naman marami talaga ang nagkakagusto sa kanyang YouTube channel. At dito naman sa baba ang kanyang total subscribers weekly. Ito yung total subscribers na pumapasok sa kanya sa bawat linggo. At dito sa pinaka-latest, noong March 27 to April 2, 2021, ay merong pumasok sa kanya na 3,000 subscribers. Dito naman ang kanyang video views for the last 30 days. Merong pumasok sa kanya na 2.117 million video views for the last 30 days. At makikita natin dito na bumaba ang kanyang video views ng 24.9% noong nakaraang buwan. So kahit na bumaba ang kanyang video views noong nakaraang buwan, ay makikita natin dito na talaga namang marami pa rin ang nanonood sa kanyang YouTube channel dahil nga yan sa pagiging simple at maganda ng kanyang mga content na ginagawa. Ang kanyang content ay more on sa pagluluto ng iba't ibang pagkain na ito ay ipinapamahagi niya sa kanyang community. So marami talaga ang natutuwa at naaaliw sa kanyang mga video. At dito naman sa baba ang kanyang total video views weekly. Ito yung total video views na pumapasok sa kanya every week. At dito sa pinaka-latest, noong March 27 to April 2, 2021, ay merong pumasok sa kanya na 371,961 video views. Ngayon ay alamin na natin kung magkano ang posibleng kinikita ni Indai Allyn sa kanyang YouTube channel. Makikita natin dito ang kanyang estimated monthly earnings. Meron siyang $529 to maximum 8.5k US dollars. So yan ang kanyang estimated monthly earnings. Ngayon ito ay aalamin natin sa peso kung magkano in peso ang kanyang posibleng kinikita. Ito ay ita-times lang natin sa 48 dahil mababa ang palitan ng dolyar sa Pilipinas. Unahin natin ang kanyang lowest. Meron siyang $529 US dollars. So yung 529 times natin sa 48, meron siyang posibleng kitain na 25,392 pesos. So yan ang kanyang lowest estimated monthly earnings. Sa kanya namang highest,
meron siyang 8.5k US dollars. So yung 8,500 times natin sa 48, meron siyang posibleng kitain na 408,000 pesos. So yan ang kanyang highest estimated monthly earnings. At dito naman sa baba ang kanyang estimated yearly earnings. So meron siyang 6.4k US dollars to maximum 101.6k US dollars. So yan ang kanyang estimated yearly earnings. Ngayon ito ay aalamin din natin sa peso kung magkano naman ang kanyang posibleng kitain yearly. Unahin natin ang kanyang lowest. Meron siyang 6.4k US dollars. So yung 6,400 times natin sa 48, meron siyang posibleng kitain na 307,200 pesos. So yan ang kanyang lowest estimated yearly earnings. At dito naman sa kanyang highest, meron siyang 101.6k US dollars. So yung 101,600 times natin sa 48, meron siyang posibleng kitain na 4,876,800 pesos. So yan ang kanyang estimated yearly earnings sa kanyang highest. So paalala lamang po, ang lahat po ng nabanggit na posibleng kinikita ni Indai Allyn ay isa lamang pong estimated gamit ang social blade. At gaano man po kalaki ang posibleng kitain ni Indai Allyn sa kanyang YouTube channel, ay ito po ay deserve ni Indai Allyn dahil ito naman po ay ibinabahagi niya sa kanyang komunidad. Makikita po natin na tuwing nagluluto siya ay ipinapamahagi niya sa mga kabataan. Kaya ang kanya pong kinikita sa kanyang YouTube channel ay deserve talaga ni Indai Allyn. Ngayon ay alamin naman natin kung magkano ang kanyang posibleng kinikita araw-araw. Makikita natin dito yung date, subscribers, video views at estimated earnings. Noong March 21, 2021, meron siyang estimated earnings na $0 to $0. March 22, $17 to maximum 275 US dollars. March 23, $0 to maximum $0. March 24, $10 to maximum 160 US dollars. March 25, $7 to maximum 108 US dollars. March 26, $5 to maximum 83 US dollars. March 27, $11 to maximum 182 US dollars. March 28, $22 to maximum 347 US dollars. March 29, $0 to maximum $0. March 30, $14 to maximum 226 US dollars. March 31, $15 to maximum 234 US dollars. April 1, $16 to maximum 254 US dollars. April 2, $15 to maximum 245 US dollars. At April 3, $14 to maximum 227 US dollars. So yan ang kanyang posibleng kinikita sa bawat araw. Nandito rin ang kanyang subscribers na posibleng pumasok sa bawat araw. March 21 nakablanko, March 22 1K, March 23 hanggang March 26 nakablanko, March 27 1K subscribers at makikita pa natin dito sa baba kung ilan pa ang posibleng subscribers na pumasok kay Indai Allyn sa kanyang YouTube channel. Nandito rin ang kanyang video views. March 21 nakablanko, March 22 68,871 video views. March 23 nakablanko, March 24 39,949, March 25 26,985 video views, March 26 20,834 video views. At makikita pa natin dito sa baba kung ilan pa ang posibleng video views na pumasok sa kanya sa bawat araw. Nandito rin ang kanyang daily average, weekly average at last 30 days. Sa kanyang daily average, meron pumasok na 534 subscribers at video views na 70,578 at ang kanyang estimated earnings sa kanyang daily average ay $18 to maximum 282 US dollars. Sa kanya namang weekly average, meron pumasok na 3.73k subscribers at video views na 494,046 at ang kanyang estimated earnings sa kanyang weekly average
ay $124 to maximum 2K US dollars. Sa kanya namang last 30 days, merong pumasok na 16K subscribers at video views na 2,117,338 at ang kanyang posibleng kinita noong nakaraang buwan ay $529 US dollars to maximum 8.5K US dollars. So yan ang kanyang posibleng kinita sa kanyang daily average, weekly average at for the last 30 days. So disclaimer lamang po, ang lahat po ng nabanggit na posibleng kinikita ni Indai Allyn ay isa lamang pong estimated gamit ang social blade. Ito po ay binibigyan lamang tayo ng idea kung magkano nga ba ang posibleng kinikita ng isang YouTuber na kagaya ni Indai Allyn. Ang kanya pong totoong kinikita sa kanyang YouTube channel ay siya lamang po ang nakakaalam. Ayan mga kapiks, kung nagustuhan mo ang aking video at bago ka pa lamang dito sa aking channel, please click the subscribe button at isama mo na rin ang tiny bell para maging updated ka sa aking mga susunod na videos.